Kaibigan, urihin ang Diyos sa isang oras na pag-aaral sa kanyang makapangyarihang salita na ito'y magbibigay sa atin ng panibagong buhay, makalangit na ligaya at tiyak na pag-asa ng kaligtasan. Kaya sa oras na ito, kaibigan, malalaman mo ang hiraga ng katotohanan tungkol sa mensahe ng tatlong anghel na tinutukoy dito sa Apokalipsis 14. At ang mensaheng ito ay tinatawag nating bang kasalukuyang katotohanan. At ay para sa lahat ng mga taong nabubuhay dito sa balat ng lupa habang naghihintay sa manapinta na panating ng ating Panginoong Yesus. Kaya, kaibigan, inaanyahan kita na iyong masugin na suwaybayan ng programang ito. Oras na pag-aaral upang malaman mo kung ano yung mga panukalan ng Diyos para sa iyong buhay kristyano. At uh, maging karapat dapat tayo sa ikalawang pagdating ng ating Panginoong Yesus. Ito pong iyong lingkod Pastor Ray Urbi, bilang facilitator sa ating pag-aaral at uh, binabati ko lahat ng mga viewers natin dito sa buong mundo at sa Italy, sa Australia, sa Tel Aviv, sa Florida, sa lahat ng mga bansa kahit dito sa Pilipinas. Maraming salamat po na kayo ngayon ay patuloy na uh, nanonood, sumusubaybay at pagkalubuan nawa kayo ng basbas ng langit na ito'y magbibigay sa inyo ng karunungan at kasiyahan na naglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Salamat sa mga comments ninyo at reflections dito sa ating mga tinatalakay dito sa comment section. Kaya kaibigan, nice kung magkaroon ka pa rin ito ang kopya para mas magiging alive at vibrant ang inyong pag-aaral bilang isang kristyano. Uh, Makipagugnayan ka lamang dito sa amin sa NPUC o malapit sa Seventh-day Adventist uh, sa iyong lugar. At bukod dito, mayroon tayong downloadable outline na makikita nyo dyan sa ibaba. At uh, ito'y pwede nyo gamitin sa uh, lesson discussions ninyo, sa care group discussions, para ito'y mas magiging ma makabuluhan at lahat ay magkaroon ng panahon para makapag-share ng kalilang mga kuro-kuro ayon sa impresyon ng na Espiritu sa kanilang pag-aaral, kaibigan. Ang makakasama natin dito ay walang iba, kundi ang ating Budihing Minister at at Coordinator, secretary at, uh, uh, at Minister secretary ng LDRIL dito sa North Philippine Conference. Uh, Wala nang iba, kundi ang ating Budihing Pastor, Pastor Marvin. Kumusta ka Pastor Marvin? Nais ko kung uh, magpasalamat sa Panginoon, mm -hmm. Pastor Ray, at uh, sa so tumiting tumatangkilik sa programa ito mm -hmm. nawa ang basbas -bas ng Panginoon ang um, maranasan ng bawat isa uh, sa atin sa ating pag-aaral ng mga salita ng Panginoon Pastor Ray. Uh, maraming salamat uh, sa ating pagpapatuloy, kaibigan, na is kitang anayahan sa maikling panalangin. O Panginoong Diyos, sa manaming banal, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa oras na ito upang pag-aralan ng iyong mga salita nawa po ang karunungan ng langit at uh, ministeryo ng balan na espirito, ang aming madama upang maintindihan namin at maisakabuhayan ang iyong ginintuang balang na salita. Patawarin kami, Panginoong Diyos, sa aming makasalanan. Ito'y hiling namin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Ang pamagat ng ating pang-anim na pagsa na ngayon ay ang oras ng kaniyang paghuhukom. At ang talatang sa ulohin na matatagpuan sa Roma 13. 11 at 12, ito'y sinasabi, Bukod dito, alam ninyo ang panahon na ngayoy oras na upang magising kayo sa pagkakatulog. Sapagkat ngayon ay higit na malapit na sa atin ang kaligtasan kaysa noong tayo'y sumampalataya ng una. Malalim na ang gabi at ang araw ay malapit na. At... Uh, ang ating pag-aaralan ngayon ay nakatuon dito sa tatlong punto, kaibigan, na ang unang punto dito ay yung announcement, yung pagbabahagi, pagpapakilala ng uh, paghuhukom. Ang pangalawa ay kailan magumpisa, ano yung mga dapat malalaman natin patungkol dito sa paghuhukom. At ang pangatlo ay ano ang ibig sabihin ng paghuhukom ano ang mensahe niya para sa atin ngayon? Kaya pagkatapos nito, kaibigan, ay maaring ang unang tanong ay ano ang natutunan mo sa ating leksyon? Ano ang mensahe sa iyo? Sa heart? At ano ang gagawin mo sa hand? Kaya kailangan ito'y malaman natin ano matutunan at may sakabuhayan upang magkaroon ng transformation ng ating buhay tungo sa buhay ng ating Panginoong Yesus. Kaya Magandang balita itong sinasabing uh, the hour, oras ng kanyang paghuhukom na ito'y sinasabi sa Apokalipsis 14.7. Ito po ang sinasabi niya. Sinabi niya sa malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay luwalhati sa Kanya sapagkat dumating na ang oras ng kanyang paghuhukom. At sambahin ninyo ang gumawa ng langit ng lupa, ng dagat, at ng mga bukal ng tubig. Ang ating pag-aaralan ngayon, mga kapatid, ay itong sinasabing oras ng Kanyang paghuhukom. Magandang balita ito sapagkat merong paghuhukom. Ibig sabihin, kung may paghuhukom, paghandaan natin ito. Bago darating ang ating Panginoong Yesus, ay tapos na ang uh, paghuhukom sa Kanyang pagdating. Kaya bago pa siya darating, magkakaroon ng paghuhukom. Pagdating niya, ay iuwi na lang sa tayo sa langit na bayan kung alinman ang mga taong ililigtas at ang mga taong mawawaglit sapagkat patuloy silang gumagawa ng kasalanan o kaya patuloy na lumalayo sa ating Panginoong Diyos. Kaya magandang balita ito na ang pag, ng oras ng paghuhukom ng Panginoong Diyos ay darating at bago siya darating, ay gagawin ito para sa sanlibutan, para sa lahat ng mga tao, mga kaibigan at mga kapatid. Kaya ang magandang tanong dito ay, Pastor Morbin ay uh, ipapaliwanag natin kung talagang kailan ang uh, pagdating ng oras ng paghukom na ito'y sinasabi. Oras, sabi niya Pastor Morbin, eh. oras na paghukom, Pastor Mervin. Pastor Ray, pag titignan mm -hmm. po natin, bakit kaya nakapaloob mm -hmm. yung paghukom doon sa mensahe ng tatlong anghel? Oo. Uh, ano ang gustong palabasin ng ating lesson at uh, kung ano ang dapat natin mapag-aralan mga mm -hmm. kaibigan? Kaibigan. At pag titignan po natin ito ay yung oras ng paghukom na ilagay ito doon sa Three angels' message, mm -hmm. upang sa ganon, bahagi po ito na ibalita uh -huh. uh, at uh, ito ay kasama doon sa everlasting gospel. Oh, okay. Nung pag-aalala yung mga unang ating pag aaral ito ay kasama doon sa everlasting gospel, mm -hmm. yung paghukom. Ibig sabihin, bahagi ito doon sa ating ibibigay na mensahe sa mga tao. Mm -hmm. Bakit po mahalaga? Pag titignan po natin, maganda pastorin yung ating uh, talatang sa eh. Kasi ang sabi po doon sa 11, babalikan ko lang po yung ating uh, text. Mm -hmm. Ang sabi doon, at ito, yaman nakikilala ang panahon na ngayoy kapanahonan ng magigising kayo sa sa Sapagkat ngayon ay lalong malapit na sa, at, sa atin ang kaligtasan kaysa nang tayo'y magsampalataya ng una. No? Doon sa English, sabi niya, mm. the, it is nearer than we first believe. believe. Kaya pag natin, Pastor Rito, uh, kung uh, anong taon na ako naniwala, yung mga nanonood sa atin, ikaw kung anong taon, mm. no? mas malapit na. Kaysa, so, sa, no, Ang no. sabi sa atin ay it's time for us to wake, wake up. up in our slumber. Kaya pagtignan po natin ito itong uh, oras ng paghuhukom. Ito po ay isang magandang balita. Bakit Mag magandang balita itong uh, itong uh, judgment o paghuhukom? Kinakailangan Pastor Ray na bago dumating ang Panginoon. Mm. Merong pag upang sa ganon ma sisiyasat. Mm -hmm. Malalaman na. Malalaman kung horily oh really, kung sino talaga yung uh, magmamana ng uh, kaharian ng Panginoon. Mm -hmm. That, lahat naman sila sabi naniniwala sa Panginoon. Ngunit itong pag-uukom ito ay titignan talaga uh, is scrutinized. O, oh, okay. Psst kung ano kung sino talaga yung mga taong magmamana hmm. at nasakdal sa kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Oh. Magandang balita ito sapagkat uh, kung lahat ng mga tao ay nabubuhay kay Kristo. Oo, tumanggap kay Kristo. Maraming taong tumanggap kay Kristo. Pero mm yung mga nabubuhay na patuloy. Kaya nga sinabi na hang, ang sino man ang magpapatuloy hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Yung pagpapatuloy naman mananampalatayang palatayang maging matatag kay Kristo hanggang sa kanilang uh, katapusan ng kanilang buhay. Iyan ay mga taong uh, ililigtas ng Panginoon. Makikita niya kung yung mga taong yan ay nabuhay talaga sila kay Kristo. Kaya pagdating ng paghukom, makikita niya kung sino talaga ang nabuhay kay Kristo, napatuloy na naging matatag kay Kristo, at sino yung hindi. Uh, sino yung mga nakalista ang kanilang mga pangalan sa talagang uh, nabuhay kay Kristo at hindi. Oo. Isa pa doon pastor Ray, ay hindi lang na, ito nakapaloob doon sa triangles mm -hmm. message ito din ay nakapaloob doon sa mas malaking aspeto. Mm -hmm. ito yung uh, the great controversy context mm -hmm. na kung saan naandoon yung yung judgment mm -hmm. kikita po natin doon na nakapaloob ito doon sa great controversy from the beginning Pastor ay mm -hmm. ang kawayin Setelas inaakusahan ng Panginoon. Oo. God uh -oh. is being accused. 'Di ba na hindi siya fair na Diyos and so on. So nakapaloob doon. Okay. Na oh. walang uh, sino mang tao na makakatupad sa kanyang utos. Mhm. Mm Yan mm -hmm. nakapaloob ito. Kaya maganda ito oh. eh. 'yung 'yung great controversy context dito na ngayon malalaman na I, ang Panginoon ay fair. Oh, siya ang Diyos ng uh, uh, mercy and oh, justice. At sisiyasap ng patas Yan. at balanse. Ito, ito yung maganda. Eh. Oh, Kaya nak hindi lang siya nakapaloob. Kasi doon sa Trangel's message, ito yung, yung everlasting gospel na sabihin natin doon sa judgment. Oh, at ito ay nakapaloob din doon sa great controversy para makita rin natin mm -hmm. yung character ng Panginoon oh, na siya ay mm -hmm. God of justice and mercy. And mercy. Nabanggit mo kanina na dito sa oras ng pag-aaral, at dito sa paghuhukom, ay nandun pa rin yung sampung otos. Hindi pa rin mawawala doon. Na yun pa rin ang basihan ng paghuhukom ng Panginoon. Kung ang mga tao ay uh, nabuhay kay Kristo at uh, patuloy na no tutupod, kagaya ng napag-aaral natin nung nakaraan, na meron, na meron sila, nasa kanila yung uh, pananampalataya ni Kristo at yung pagtutupad ng kautusan ng ating Panginoong Hesus. So, hindi pa rin nawawala yung, yung mensahe ng uh, uh, pagtupad sa kautusan ng Panginoong Diyos at saka yung ebanghelyo ng pagtanggap kay Kristo Hesus. Kaya, kaya pag mm. mo, Pastor Ray, mm. nandun yon. Mm. yung kautusan ng Panginoon, ito yung transcript Okay. ng karakter ng panginoon okay. at ito rin yung standard na ng, ng, ng paghukom. paghukom Okay. Kaya hindi hmm. hindi natin matatanggal yon kaya napaganda ito eh yung okay. Revelation 14:7 na kung saan binasa mo kanina pastor eh hmm. ito yung announcement. O Ayan. yun. Hmm. ibig sabihin pag announcement ito ay malalaman hmm. ng buong Mm-hmm. Mm -hmm. Kaya, napahaganda ito eh, na nandoon sa three angels' message. Mm -hmm. Para sa kanon oh, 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 hindi ko sabihin, hindi naman ako aware niyan eh. Hindi ko alam niyan. <laughs> na, oh, oh, walang, walang, walang reason na ganun. Kaya, sabi doon, yung title na lang, ang oras ng kanyang paghukom. Oh. Yung oras ng paghukom, dapat ito ay malaman natin. okay Kung malaman natin, ang sunod na tanong diyan ay, kailan nagumpisa? Oo. Oh. At sino yung kasangko diyan? Sino yung kasali diyan? Yo mm -hmm. yung ba yung mga tanong no, pastor eh. Sino yung mga kasama sa paghuhukom? Mm -hmm. Sino yung mga taong uh, mauukom, Ma Mabigyan ng uh, sentensya? Kaya itoy isang aral na kailangan nating mapag-aralan, uh, bigyang pansin kung kailan talaga itoy nag uh, nagkumpi sa na sinasabi nito pastor Marvin kasi sabi dito sa Uh, ni Daniel dito sa Daniel 8.14 na hindi niya ito maintindihan noong una. Mm -hmm. Noong uh, nagbigay ng pangitain ang Panginoong Diyos sa kanya na siya ay nagkasakit pa ng mga ilang mga panahon hanggang uh, panalangin siya ng panalangin hanggang dumating ang panahon na dumating sa kanya ang uh, interpretasyon sa magitan ng isang anghel. Kaya pagpagtigilan uh, natin Pastor Ray, yung libro ng Apokalipsis, yun yung announcement. Hmm. Yung libro naman ng Daniel, yun naman, inexplain naman yung sequence kung kailan. Oh, oh, oh. Di ba napagaganda? Oh. Uh, mm. Ito, yung author nito, hindi sila nagkita. Si Daniel, oh, oh, eh, so si hindi niya nakita si Juan. Oh, maraming taon ang... Naunang-naunang nasa ulit itong si Daniel, na andito naman si Si Jan, hindi sila nagkita. Uh -huh. Ngunit yung itong libro nila ay it it complements its other. Oo, kasi di ba napakaganda? Uh, totoo yan sapagkat uh, iisa naman ang author niyan eh. Mm. Kaya oh. titignan po natin. Doon po sa Daniel 8:14. umpisan po natin doon. Para sa ganon ay makita po natin yung nilalaman nito kung kailan nagumpisa maliwanag po na maintindihan natin na yung announcement, ginawa po ito doon sa libro ng Apokalipses. Ngayon, inexplain naman ni Daniel yung detalyado kung kailan. kailan. Yan, oh, ano? balita ito. Oh, ito ang sinasabi sa Daniel 8.14. Sinasabi niya dito. At sinabi niya sa akin, hanggang sa dalawang libo at tatlong daang hapon at umaga, pagkatapos ay malilinis ang santuario. Mm -hmm. Pag uh, natin, Pastor Ray, ang sabi doon, hanggang sa dalawang libo at daan na hapon at umaga. Yan. Uh -huh. uh, hapon at umaga. Uh -huh. Ilang taon? 2,300. Oh, 300. 300. Mm -hmm. Yan. At titignan uh, natin kasi, Pastor Ray, pag sa Tagalog medyo namimilipit oh, yung oh, dila. <laughs> ito, ito, <laughs> Di, uh, hindi hindi nakasanayan pero titingnan po natin. Oh, oh. Ang sabi po dito ay 2,300 at Oo. Yun po, ang tanong dito, naintindihan ba agad ni, ni Daniel? Mm -hmm. Mm -hmm. Yung part po noon ay naintindihan niya. Pero hindi lahat ay 19 'yan niya. Oo. Mm -hmm. Kaya pag titignan po natin ito, 'yun po na sa 8:14. Mm. -hmm. Kailan po pumasok ito? Ano ba 'yung sequence ng mm -hmm. mga pangyayari? Oo, oh, magkakasunod-sunod. Oh. Magkakasunod-sunod. Para mm -hmm. sa ganun ay maintindihan natin ito. Mm -hmm. Umpisahan natin doon sa verse 20. Verse 20. Verse 20. Ng ng Daniel. Mm. Daniel 8. Daniel 8. Oh, Daniel 8:20. Ang sabi dito ay ang lalaking tupa na iyong nakita na may dalawang sungay ay ang hari ay mga hari ng Media at Persia. <laughs> Tingnan mo Pastor oh. Ray, iyong vision ay naibigay doon sa 14. Mm. At 'yon nakita ni nakita, nakita ni Daniel. Oo. Oh na niya. At inumpisahan na ng uh, inumpisahan na uh, explain. Hmm, paliwanag niya. Uh, paliwanag. Tapos doon sa 820, ang sabihin niyo, yung, yung nakita mong lalaking tupa, ram. Oh. Ano ang sinisimbola noon? Sinisimbola niyo ng media at saka Persia. Mm -hmm. Yan. Yun, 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 yung sequence. Pero tapos, pagkatapos po niyan, ano yung sunod? Verse 20, Verse 21. 21. Ang lalaking kambing na may magaspang na balahibo ay ang hari ng Grisya at ang malaking sungay na nasa pagitan ng kanyang mga mata ay ang unang hari. Kaya pag titingnan mm -hmm. titingnan po o titingnan ng pastor yung context, yung una Ram, yan ay middle Persia, mm -hmm. then meron yung uh, lalaking kambing. Lalaking kambing, male goat. Oo. Ito ay sinisimbulan ng Grisya. Grace. ito. Then, pagkatapos niyan, ano doon sa 9, 20, uh, 8, 9, 23, 24. sa 23, 24. Sige. 23. Sa pagkatapos sa, uh, ng kanilang paghahari, kapag ang mga paglabag ay umabot sa kanilang ganap na sukat, is, isang hari na may mabagsik na pagmumukha ang babangon na nakakaunawa ng mga palaisipan. 24. Ang kanyang kapangyarihan ay magiging malakas, ngunit hindi sa magitan ng kanyang sariling kapangyarihan at siya ay gagawa ng nakakatakot na pagwasak at siya ay magtatagumpay at gagawin ang kanyang maibigan Upok sa niya ang mga mapang, makapangyarihan at ang banal na bayan. Mm -hmm. Kaya pag titignan mo ang pahatlo doon, Pastor Ray ay mayroong uh, yung malit na sungay na so, labas Yung The Little Horn. Hmm. So, pag titignan mo yung sequence of events, yung uh, Medo Persia, uh -huh. Grisha, at Rome. Rome. Ito ay nakita na ipinaintindi ni ni na, ni, ni, ni Daniel, Daniel ni Gabriel Daniel, kay Daniel. Oh, okay, Pagkatapos Daniel. po niya nung nakita nito, ay ito yung yung ito yung titignan mo na maigi pag mo sabi ni ni Gabriel kay Daniel, Daniel. Okay. then kaya nga yung pagkatapos doon po na para maintindihan po natin ang biblical interpretation po ay mayroon pong tinatawag na year day principle yung bang uh, isang uh, araw ay katumbas ang, uh, katumbas, katumbas, ng, katumbas nito ay isang, isang taon, taon. Yan. day year Principal. principle ito po ay biblical interpretation na ginagamit po ito doon sa prophecy mm -hmm. kaya bago po natin na uh, uh, i-unload o buksan po ito ay tignan po natin ano ba yung sinasabi na day year Principal. principle ito po ay masusumpungan doon sa bilang 1434 at isikel 46 ano bang sinasabi pastor Ray? sinasabi dito uh, bilang 1434 ayon sa bilang ng mga araw na inyong lihim na ipinagsiyasat sa lupain sumakatwid ay apat na pong araw mm -hmm. sa bawat araw ay isang taon inyong nagutan ang inyong mga kasamaan ng apat na pong taon at inyong makikilala ang aking sama ng loob. Oh, at uh, sa Ezekiel naman ay sinasabi dito 4:6 sinasabi kapag natapos mo na ang mga ito ikaw ay hihiga sa ikalawang pagkakataon sa iyong kanang tagiliran at iyong papasanin ang kaparusahan ng sambayanan ni Huda. Apat na pong araw ang aking itinakda sa iyo. Isang araw sa bawat taon. Oh. Yan. yan. Maliwalad, well, oh, well, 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 Pastor well, Ray. Well. Anong pong sinasabi doon? Isang araw sa isang bawat taon. taon. Yan. Oh. Ito po yung uh, gagamitin po natin para sa ganun ay mabuksan. Uh, mm -hmm. Kita natin o ating masumpungan mm -hmm. kung ano ang uh, interpretation nito. Ibig sabihin, kaya so, kinakailangan na 'yung uh, one day equals to one year, principle. Yan. Mm -hmm. Yan po 'yung ating gagamitin upang sa ganon ay maintindihan natin ito. Mm -hmm. Kaya maliwanag mga minamahal na kapatid, uh, Pastor Ray, na ito 'yung uh, Liwanagin natin kasi ang titingnan natin yung the hour of Judgment kailan nag-umpisa. So inumpisan po nito doon sa interpretation ng mga kingdoms na nonfold. Oo. ni yung nipakita. mga na, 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 nagdana. Oo. Hmm. Pagkatapos po doon, alam ito ni alam ito ni yeah, yeah. ni Daniel kasi from Middle Persia. Yan nakita niya yan eh. Kasi mm -hmm. buhay pa siya noon. Oo. Uh, kaya nga yung mga prophecy patungkol dito yung uh, unfolding doon sa history mm -hmm. na kung saan nandoon pa siya nakita niya na, talaga. Uh, from uh. the fulfillment na panahon niya. Ah. Uh -huh. uh, tapos hanggang doon sa huling panahon. Uh -huh. Pagkatapos niyan pastor eh pagtignan natin now uh, ready na na to unlock the the de kung mm -hmm. kailan nag-umpisa. Napunta na, na tayo doon sa Inupisan natin sa Daniel 9, verse 23. Mm -hmm. Daniel 9, verse 23 na. Sinasabi patungkol dito sa Daniel 814 14 na 2,300 days na sinasabi. 23 sabi na dito, Sa pasimula ng iyong mga samo ay lumabas ang salita, at ako'y naparito upang sabihin sa iyo, sapagkat ikaw ay lubhang minamahal, kaya isaalang-alang mo ang salita at unawain ang pangitain. So, Postoray, eh, napaganda eh. Hindi ito 'dun sa 'dun sa chapter 8 hindi niya maintindihan. Actually, nagkasakit pa nga si Daniel eh. Hmm. Na hindi niya maintindihan. Itong hula. Itong hula lang ito. Ito yung tinasabi na the largest uh, oh, uh, prophecy pin pinagamaba. in the Bible. Oh, kaya, pagtitignan po natin ang sabi po doon sa 23, ay o, unawain mo mm. ang pangitain. Understand, understand the vision. Saan mm -hmm. kanina sinabi ito? Yung anghel, sinabi niya doon kay Daniel. Uh, Daniel. Mm -hmm. At sabi niya, unawain mo. Nagkasakit siya, hindi niya maunawaan. Uh -huh. O, pagkatapos yan, verse uh, 24, pastor. Sabi niya, pitumpong sanlinggo ang itinakda para sa iyong bayan at sa iyong banal na lungsod upang tapusin ang pagsuway, wakasan ang pagkakasala, gumawa ng pagtubos para sa kasamaan, dalhan ng walang hanggang katwiran, tatakan ang pangitain at ang propesiya at upang buhusan ng langis ang kabanal-banalan. Anong ano Anong sabi doon Pastor Ray? Pitong. pitong pong sang linggo. Ano ba yung pitong pong? Oh, 70. Ah? Mm -hmm. 70. Uh -huh. Ayan. Pag sinabi namin yung, sinabi natin 70. Uh mm -hmm. Kailan po yun? Pag titignan po natin ay saan naibigay yung 70 years? Dito sa susunod na teksto. 25. Saan, saan, na, mm -hmm. saan uh po naibigay yon? Mm -hmm. yun po ay naibigay doon sa ano sa bayan ng Diyos. Mm -hmm. Hindi po ba pansinin po na Naibigay yun sa bayan ng Diyos. At uh, ito ay patungkol doon sa nasyon ng uh, Israel. ng Israel noong panahon. So, kailan po yan nag-umpisa? Yan. Mm -hmm. Ito po ay nag-umpisa noong 457 B.C. Mm -hmm. At ito ay nagtapos noong AD 34 Ito yung panahon na naiakda o naibigay doon sa nasyon ng Israel. Israel. Mm -hmm. At pag titignan mo yon doon sa ating year the principal pastor Ray, ay 70 times 7, that's 490 years mm -hmm. na kung saan naibigay doon sa mm -hmm. nasyon mm -hmm. ng Israel. O so, sana nila ay eh, marumbalik sa Panginoon pero ito ay hindi nagawa. So itong hulang ito na ay naka nakadireksyon na o kaya nakatutok na patungkol na dito sa nasyon ng Israel mm -hmm. na sinasabi dito na ang mayroong 70 sanlinggo na itinakda para sa kanila mm -hmm. na isang bayan ng Panginoong Diyos na ang gagawin ng pitumpung yan ay sabi dito ay oo, sila ay isang banal na lunsod, pero tapusin ang pagsuway, wakasan ang pagkakasala, gumawa ng pagtubos para sa kasamaan, dalhin ang walang hanggang katwiran, tatakan ang pangitain at propesiya, at uh, upang buhusan ng langis ang kabanal-banalan. So ito yung ito yung sasakupin ng sinasabi mo kanina na 70 years o mm -hmm. 400 90, 90 years, years kung kukunin natin yung uh, yes, year-day principle. At sinabi mo kanina, yung 457 BC ang umpisa ng uh, 2,300 days na sinasabi sa Daniel 8.14. Di ba po? Hmm. ano po So, saan matatagpuan yung 457 na sinasabi mo, Pastor? Dito sa bersikulo 25 sa basahin natin, kapatid. Kaya't, in, kaya't iyong alamin at unawain na mula sa paglabas ng utos ng na panumbalikin at muling itayo ang Jerusalem hanggang sa pagdating ng Mesyas na pinuno ay pitong sanlinggo at anin na dalawang sanlinggo ito ay muling itatayo na may lansangan at kuta sa magkatwid ay sa mga panahon ng kaguluhan so ibig sabihin makapatid ang pag-umpisa ng 70 years na sinasabi ni pastor na itong 71 linggo na para sa bayan ng Israel ay noong pagdating ng, ay pag-umpisa ng merong utos na panumbalikin ang mga mga Israelita mula sa uh, pagkaalipin sa Babylonia kay Artaxerxes kung tingnan natin sa history na ito'y totoong ginawa ni Artaxerxes na isang uh, edict o isang mandato na ang mga Israel na, na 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 nasa uh, a ay panumbalikin na papunta na at pabalik na sila sa Jerusalem to tama itong sinasabi nito at doon ay hintayin nila ang pagdating ng Mesias na pinuno na sinasabi na may merong po 77 sanlinggo at 62 sanlinggo ito pa ang intindihan natin pastor Marvin na kailangang mau nawaan natin so nawa nawaan nawaan natin na ang umpisa ng 490 o 70 years na nakapaloob doon ang 2300 years ay mag-uumpisa sabi ni pastor na 457 BC yan ang umpisa ng 70 weeks or 70 years yan din ang umpisa ng 2300 days and years nung sila'y pabalikin ni Artaxerxes ang mga Israel na naroon sa uh, Babylonia. Yan. Yan ang sinasabi, Pastor Norben. Kaya pag po natin ito, Pastor Ray, yung 70 uh, weeks yun na, weeks yun. Oo. Yan, mga oo, linggo yun. Ah, tapos, yung pong 70 na yon ay na din eh, may 69. Oo, oh, oh, yun ang sinasabi dito. May 69, oh. tapos oh, mayroong... Six, uh, six, uh, anong na po Na, uh, na one week. O oh, yeah. oh, Isang linggo, sabi. Isang linggo. Yung, yung, yung 69 na yon doon pa rin ang pisa, 457. Uh -huh. At yun ay ang kanyang ending yan, yung, yung 69 weeks na yan, ay doon sa 27. Oh, yun kung yung yun yung baptism ng ating Panginoon. Di ba oh, ba, okay. uh, Pastor Ray? Uh -huh. So, kaya pag titignan po natin. So, 70 weeks, yung hanggang 34 AD uh, on. Uh -huh. Then, pag uh, yun ay i-breakdown natin doon sa mas mali pa, yung 69, uh -huh. 69, 47, hanggang dyan yung 27. Yung 27, baptism ng Panginoon. Uh -huh. Mayroon pang isang linggo, na natitira Pastor Ray. Mhm. Mm mm -hmm. doon sa binasa okay. ito mo ito uh -oh. ang pasahin jan. Ang 25 sabi dito ay kaya iyong alamin at unawain na mula sa paglabas ng utos na panambalikin at muling itayo ang Jerusalem hanggang sa pagdating ng Mesyas na pinuno. Yun Yung mm -hmm. sinasabi mong 27 BC at uh, 27 AD ay pitong sandlinggo at ani na dalawang sandlinggo. Mm. Ito muling itatayo na may mayslangsangan at kuta sa pag sumakatuwid ay sa mga panahon ng kaguluhan. 26 sabi dito. Pagkalipas ng anim na put dalawang sanlinggo. yun ang sinasabi mo kanina. Anim mm na -hmm. put dalawang sanlinggo. Ang mesyas ay mahihiwalay at mawawalan. At ang bayan ng pinunong darating ang wawasak sa lungsod at sa santuario ang wakas nito ay sa pamagitan ng baha at hanggang sa katapusan ay magkakaroon ng digmaan. Ang pagkasira ay itinakdana. 27, oh. At siya ay gagawa sa isang matibay na tipan sa marami sa loob ng isang linggo. At sa kalagitnaan ng sanlinggo ay kanyang patitigilin ang handog at ang alay. At sa pakpak ng mga kasuklam-suklam ay darating ang isang mangwawasak hanggang sa ang iutos na wakas ay maibuhos sa mangwawasak. So, tingnan mo pa, mayroon siyang dyan na isang linggo. Mm -hmm. Nakita po natin kanina na yung 69 ay 457 doon sa taras uh, 47 hanggang sa 27 yun yung binyagan mayroong mayroong natitira na one week mm -hmm. ano yung one week yung one week ay from 27 to 34 AD AD oh, yun. Oh. yun yung tinatawag na one week oo oh, okay then at the end middle of the week sabi dito yeah uh, middle of the week yeah, sa, kalagitnaan sa ng sanlinggo oh, na. ano nangyari doon patitigilin ang handog at ang alay. Yan, patitigilin ang okay. handog. Yun yung tinatawag na crucifixion. Okay. Yan yung 31 AD. Kamatayan ng ating Panginoong oh, Yesus. Doon. Kaya pag titignan mo, yung 27 hanggang doon sa 31, may 3 1⁄2 years yan. Tapos doon sa 31 to 34, may 3 1⁄2 years yan. Pag iyon ay iyong pag-adin, yan ay one week. O mm -hmm. yan, yan yung one week. Mm -hmm. Yan, or seven years. Eh, kaya hmm. maliwanag uh, Pastor Ray, maliwanag mga kapatid. Ito po yun, ito po yung kanina na pinapaintindi ng anghel doon kay mm. kay Daniel. Daniel. Kaya nga uh, pagbalikan po natin doon sa 8.14, kailan ito magtatapos? Hmm. Ayan, yung 457 na ibigay doon. Kasi may 2,300 uh, day day. Based, years. Kaya, oh. Kailan kailan yun matatapos? yan Ito po ay matatapos doon sa 1844 Pastor Ray. Ayun. Ayan, hmm. kaya po pa natin, kaya ito yung ito yung longest uh, prophecy. Hmm. Now doon sa 1844 ito naman ay mag-uumpisa yung paghuhukom. Yun. Kaya sabi yun. doon, the hour of judgment. Oh. Uh, diba? okay. wala, wala wala doon sa doon sa 69 wala na tayo doon. Um, Pero dito, noong 1844, ito po ay ating uh, pag-aaral pa sa muling uh, okay. pag-aaral natin. Pero ito po yung simula hmm. doon sa maluwang um, o mahabang uh, prophecy. So, ibig sabihin, Pastor, yung 2,300 days na sinasabi sa sulatan sa Daniel 8.14 ay mag umpisa ng 457 BC at matatapos ito ng 1844. Mm -hmm. So doon sa 1844 doon ang sinasabing mag-uumpisa ng paghuhukom mm -hmm. na sinasabi na ipinaliwanag ng anghel kay Daniel sa so yung yung from 457 to 1844 na 2300 days ang nakapaloob doon yung pagkabinyag ng ating Panginoong Hesus na sinasabi sa banal na mm -hmm. kasulatan dito rin yung uh, kanyang crucifixion na 31 AD na sinasabing siya ay mahihiwalay at patitigilin ang handog dahil nung na nabayubay ang Panginoong Hesus sa cross nawala na yung uh, handog mm -hmm. ni handung ng mga pare doon sa santuario ay na isinisimbolo ni Kristo ay wala na natapos na So nagtapos na ang uh, paghahardog nung sa panahon yon nung 31 AD kasi nandun na si Kristo. Kaya tama yung sinasabi ng mga sulatan. Tapos yung 30 34 AD na sinasabi dito na matatapos naman yung uh, pag uh, itinuturing na ng Panginoon na bayan niya ang uh, Israel tapos dadalhin naman ang ebanghelyo sa mga Hentil at saka sa mga ibang mga tao. So doon ito, sa ito, pastor okay. doon sa pangyari doon sa 34 ito ay nung i-reject na okay. ng bansang uh, Israel. Israel na ang Panginoon ay isang uh, Mesias. Mesias. Okay. <laughs> Kaya okay. pumunta, na. na. Pumunta, pumunta na doon sa mga hintil. Kaya ito yung uh, si Esteban mm -hmm. nung panahon na yan. Oo. Kaya okay. maliwalag maliwanag natin titignan that uh, yung mga yung mensahe pumunta na doon sa mga hintil. Mm -hmm. Naging open na yung uh, ibang helio sa mga Gentile kasi 'yung bansang Israel kanina lang ni-reject 'yung Misaya Pastor Ray. Oo. oo, tama, sabi kasi tayo ito ay 70 Sanlinggo sa 24, 70 Sanlinggo ay tinakda para sa iyong bayan mm -hmm. at sa iyong banal na lungsod. So, ang 70 ay matatapos doon sa 34, tama ba? na babatuhin na ayaw na nilang tanggapin si Jesus bilang uh, Dios at tagapagligtas at Mesias. kaya dinala ni San Pablo yung sa kasip Pedro yung mga apostol yung ebanghelyo sa ibang uh, mga lugar napaganda ito Pastor Marvin so yung from 34 to 1844 may meron tayong 1810 na taon na itoy na ibabalita sa lahat ng mga bansa ang ebanghelyo na sinasabi ng tatlong anghel na kailangan sila ay Uh, tanggapin si Jesus bilang Diyos sa kapagdita ito ay dumadarating na ang paghuhukom. So, yung paghuhukom dito, Pastor Marvin, na pre-advent uh, investigative judgment na sinasabi dito ay 1844 ang pagkumpisa. Yeah. Kaya nakita, na, nakita natin, Pastor Ray, eh, yung uh, the hour of judgment. Kasi okay. ang pinag-uusapan nito, yung, yung panahon, ang pinag-uusapan natin eh. Uh, hindi, yung, hindi yung details ko ano mangyayari uh, doon panahon. sa doon sa paghukom. Kaya sa uh -oh. susunod nating pag-aaral, ito ay ating uh, ma uh -oh. makikita. Uh -oh. Kaya napakaganda ito. Pag nakita po natin yung uh, panahon kung saan nagumpisa yung yung uh, judgment, judgment, at kung kailan ito uh, matatapos. Pastor Ray. Eh. Mm. Kaya napakalagay ito kapatid na kailangan nating maintindihan na ang oras na paghuhukom ay nagmula doon sa pagtatapos ng 1844. Ano po, Sir At doon mag-umpisa sa 1844 ang oras ng paghuhukom ng ating Panginoong Diyos. Ito'y nakapaloob dito kung maintindihan natin yung paghuhukom ay nakapaloob doon sa santuario nung ginagawa ng mga pare. Di ba ganun yun? Pag uh, sasalaysa niya na yung Day of Atonement, ang tinatawag nito ay isang araw sa isang taon mag-umpisa ang Day of Atonement at ginagawa ito sa santuario At uh, ito'y paglilinis ng mga kasalanan ng mga uh, tao doon sa Israel nung unang panahon, doon dito sa tinatawag nating santuario Pastor Marvin. So, Pastor Ray, ano, ano ba ang kahalagahan ng, mm. ng uh, paghukom? Mm. Bakit uh, kinakailangan ang paghukom? Uh, ano ba ang significant ito sa mga taong mananampalataya sa Panginoon? Mm -hmm. mm -hmm. Kaya, ang titignan po natin diyan ay hindi lang ito sa atin, kundi yung bang unlocking universe. Uh, yung mga hindi nahulog sa kasalanan, ito mm -hmm. ay kanilang tinitignan ano kung ano ang mangyayari. Mm -hmm. Mm -hmm. At uh, ito rin ang makita natin, hindi lang ito, Pastor Rick, bagkos ito ay magbigay din ng kahulugan sa ating pananampalataya. Mm -hmm. Na mananampalataya ako, then ano na lang? Meron bang, uh, bang, wakas? Meron bang pag-asa? Then after na mamatay ako, ano na? Ano na? Kung hindi ako ano. mamatay, anong susunod na mangyari? Ano. Mga ganun ang mga katanungan. Pero napakaganda na the hour of judgment, That's ito, ito ay magbibigay ng meaning o kahulugan sa aking pananampalataya, ng Panginoon ay Diyos, ay Diyos ng mercy, mm -hmm. Diyos ng justice. Mm -hmm. At ito ay nagpapatunay na talaga ang ating Panginoon ay Diyos ng pag-ibig, Pastor. Kaya, kaibigan, ito'y patapos na ang ating pag-aaral na intindihin natin na ang oras na paghuhukom ay matagal nang nag -umpisa ito'y patuloy bago darating ang Panginoon. Pero pagdating na ng Panginoon, mga kapatid, ay kailangang tayo ay patuloy na nasa Kanya. Isang mensahe para sa atin na kailangan tayo'y patuloy na maging matatag, mabuhay kay Kristo para kahit anong mangyari, tayo man ay darat na ng Panginoong Hesus na nakapagpahinga o nagpapahinga sa libingan, Darating man ang ating Panginoong Yesus na tayo'y buhay, ang pinakamahalaga sa lahat ay tayo'y nabubuhay kay Kristo. Para sa Kanyang pagdating, tayo ay Kanyang iuwi sa langit na bayan. Huwag tayong matatakot at huwag tayong matakot sa tinatawag nating oras ng paghuhukom sapagkat ang ating Panginoong Yesus, ang ating sandigan, ang ating buhay, ang ating paglilingkuran habang tayo ay nabubuhay. Kaya ito'y panghuling uh, mensahe, Pastor Robin? Pastor, Ayon, natin, hindi lang ito magbibigay ng kahulugan sa ating pananampalataya. Mm -hmm. Ito rin ay magbigay ng pag-asa sa muling pagdating ng ating mm -hmm. Panginoon. Ibig sabihin noon, yung aking pamumuhay, yung inyong pamumuhay ay mayroong hangganan. Mm -hmm. Yung kasalanan may hangganan. May wakas. Mm -hmm. Pagkatapos nito ay pagdating ng Panginoon kung saan Pastor Ray, mababago ang lahat. Mm -hmm. Kaya mahalaga po yung uh, yung uh, judgment para sa ganon. may handa ko ang aking sarili. Mm -hmm. May handa po ninyo ang inyong sarili sa kanyang muling pagdating. Mm -hmm. Kaibigan, tiyak na ang mga hula ay nangyari na na ininula ng Panginoong Diyos na ibinigay kay Daniel. Ang mga napag-aralan natin at inihula na ang oras ng pag-aaral ay oras ng paghuhukom ay darating din. Kaibigan, patuloy kang mabuhay sa ating Panginoong Diyos upang ito ay Maging kapagipakinabang, maging pag-asa na ikaw sa kanyang pagdating ay maisasama niya sa langit na bayan. Patuloy tayong manatiling maglingkod sa ating Panginoong Diyos. Bago tayo magtapos at uh, mapakinggan natin ang panalangin ibibigay sa atin ni Pastor Marvin, ay makakarinig tayo ng isang awitin. sa yung salitang napakahiwaga o oh di Upang ang tao'y Tinubus Tinubos kahit di ka

Kayo po ay manalangin, Dakilang Diyos, maraming pong salamat sa aral na inibigay niyo sa amin. Mm. Na ito ay magbibigay sa amin ng pag-asa. Na kung saan ang paghuhukom ay isang magandang balita. Mm. Na nais mo, Panginoon, na lahat ng iyong nilalang ay iyong makasama mm. sa iyong kaharihan. Kaya lalakad po kami ayon sa inyong kagustuhan. nalakad mm. Lalakad kami na mayroong pananampalataya at mayroong pag-asa sa iyong muling pagbabalik. marabi mm. Marami pong salamat sa pagdinig sa aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kaibigan, ako'y patuloy na nagpapaanyaya sa iyo na patuloy na susubaybay ito sa oras ng pag-aaral upang patuloy na magiging matatag at mapayapa at patuloy na tayo'y maraming mga karunungan na ating mapapag-aralan dito sa oras ng pag-aaral na programa. Pagpalain ka ng ating Panginoong Diyos, ikaw ay pagpalain. Maraming salamat.